What's up guys? Andito kami ngayon sa Barangay Canio Marabot, Samar. At pupunta po kami ngayon sa yun po yung islang yun po yung Puro Island at yun po yung pupuntahan namin ngayon. At ito po yung mga kasama ko, mga kaklase ko. Hi, ako nga pala si Jolina Medel. Ay, ako nga pala si Nico Rabilo. At ako baka pala si Jericho Centillas. At ngayon, pupunta na po tayo ngayon sa islang yun. Guys, nandito na po kami ngayon sa Puro Island at ipapakita namin sa inyo kung anong meron sa islang to. At alam nyo ba na ang islang to ay isa sa mga pinakatagong paraiso meron ang Pilipinas? Hindi ko nababayaan kami. Oh my God! Ayun po yun si Jolina, naiwan po siya dahil sa alon. Ang islang po to ay meron po naglalakihang rock formation. Maganda yung tanawin dito at kung pumunta po kayong dito ay bukod sa walang bayad, malinis po yung tubig dito at may maputing buhangin. Yan po oh. Ang islang po to ay malapit lang po sa ilang kilometro lang po ang layo mula sa Mindan ng Usmin. Yan po yung Usmin niya.